Alright. Ay, pala niya ako. Ha? Ako. Nag-break na ganyan kang kanta. Tani? Damag saglit. Walang dapal. Napanak lang kita laptop. Patuloy mo lagi batan tayo. Tanlo dalang mit ka na. Tanlo dalang mit ka na. Jisan papanakan ni Takatak. Di paras tagawa awis din na. Right. Dal ka lang? Pagpa-cash out ang nga eh. Virtual ka lang na. Dal ka lang? Genti ko nga eh. Genti, ano ka na? Ano ka na yun? Genti palingki nga yun. Hello guys.
Yan, shoutout kay Amiri Rakil DJP. Yan, shoutout sa'yo. Thank you sa panonood. Right. Nandito ako ngayon sa SM, ano. Sa Mount Ropa ako. Yan, happy weekend to all. Yan, happy weekend din sa'yo. Watching from Japan, host. Yun. Grabe, layo mo ah. May Facebook account ka? May Facebook account ka? May Facebook account ka? I am Rakil DGP. Yan, shout out sa'yo. Ingat ka dyan sa Japan. Right. Okay. Sige. Balikan kita mamaya. Right. Sige. Mamaya pagkatapos ng live. Wala kang Facebook. Bakit? Bakit wala kang Facebook? Ano meron? YT lang. Dapat mag-Facebook ka para may share mo yung mga ano mo, mga content mo. Right? Guys, busy sa work, sa YT nga lang, kulang oras. Kaya pala. So, hindi ka nakaka-vlog. Hindi ka nakapag-vlog. Off lang today at gagala mag-vlog. Yun. Sige, mag-vlog ka lang. Tignan ko mamaya yung channel mo mamaya. Panoorin natin yung mga content mo. Right? Ingat sa pupuntahan mo. Sinusok na kita. Oo, sige. Oo, sige lang mamaya pagkatapos ng live. Andito kasi ako sa SM. Yan, salamat. Yan, salamat din sa pagtusok. Ilan na ba ang mo? Ilan na ba ang banana mo? Ilan na? Dito ako sa Pangasinan. Ikaw, taga saan ka? Taga saan ka dito sa Pinas? Oo. Same lang tayo, same. Hindi pa. Hindi ko pa nabot yung watch hour. Saka yung yung 1K. Manila. Okay. Sige, titignan ko mamaya yung yung channel mo. Kung nag-notif sa ko sa Gmail ko. Kamu lang. Prescripto ka lang. Parehas mo lang sa akin. Ayan.
Right. Dapat dati nagbasutam na lang. Right. Ano tayo? Road down? Down? Ayan. I am Raquel. Mag ano na ako, mag end live na ako. Magla-live end na ako. Thank you sa panonood. Right. Mamaya ulit. Na. Kasi magla-live na. Let's go. Malapit ka mag 1,000 host. Sige. Thank you. Mamaya. Oh, dito ako sa SM. Sa SM. Nasa SM kami. Okay. Yan. Oh, uwi na kami, Roy. Right. Ano ko na lang mamaya yung ano mo. Yung pauwi na. Bye. Right. And bye. Let's go. Yes. Bye.